Okay, good morning, everybody. I hope you can see my screen. So, welcome to week number, ano na ba tayo ng SEM? Week number 5. And I was reviewing your answers to the last quiz when I asked you how is your math to 191 going. Tapos sabi ng iba medyo na nahihirapan pa makasabay but getting there. Most find the topics interesting. So kaya lang medyo maraming ang preliminary topics and I've been very lenient on accepting students via COI. Hindi ako nag-require ng maraming requisitos o maraming courses that you should have taken in order to appreciate the course. So kaya yun yung parang penalty for me, ano? So medyo varied yung backgrounds nyo. You might not have taken linear algebra yet. So I guess I need to be extra patient at siguro medyo dahan-dahanin natin because sayang. Because most of you really find the topics interesting kaya lang medyo nahirapang sumabay, ano? So that's why I decided this week ay wag munang simulan yung next module. The next module is another example of an inverse problem which is in the heat propagation process, the backward heat diffusion. Pero ganito rin yung magiging pattern. Magsimula tayo sa isang ODE or the heat equation, isang PDE, the heat equation, and titingnan natin paano siya i-model in a discrete way. So parang yung ginawa natin sa convolution, Pero you will see that it is also an example of the convolution of a convolution process. Iba nga lang yung pinapang-convolve natin na function. Tapos gagawin uli natin siyang isang linear equation na is in matrix form, isang malaking matrix, and then ipapakita uli natin na ill-pose. Ganun yung mangyayari, Pero siguro before we go there, I decided to focus a little bit more on training you dun sa paggamit ng discrete model, So kasi parang kung bibilisan baka masyadong heavy for you, So medyo dahan-dahanin natin. The idea naman is before the reading break, we'll finish two particular examples, at least itong the convolution saka yung heat propagation. Tapos sa second part ng course, ituturo ko yung at least isang regularization process, either the Tikhonov regularization, pwede tayong mag-L curve muna, and the kung may oras truncated singular value decomposition para ma-address yung ill-posedness. Kasi nakita natin last time or last week, I think it was in last Tuesday, na pag kinuha natin yung reconstruction, yung naive reconstruction, paggamit ng A inverse, perfect yung solution dun sa linear system AX equals B, Pero pag tiningnan natin yung reconstruction, hindi siya kamukhang-kamukha ng ating data. Lalo na nung binuo natin yung continuous version, tama? So, nung kinuha natin yung AX equals B, X to be equal to A inverse B, kasi square matrix yung nakuha natin mula kay Matlab, medyo maganda yung nakuha nating reconstruction para dun sa unknown function F. Ang problema, nung naglagay na ako ng noise dun sa right-hand side. So yung right-hand side natin naging G plus E, where E is a 1% noise. Hindi na ganun kagandahan yung nakuha nating solution. Yung 1% is nag-cause siya ng 24% change dun sa computed F. So napakalaki na nung pagbabago or actually ang laki na nung diferensya between the actual function F, yung input function F that we know to exist, at alam na natin yung itsura niya kasi simulated naman to, So alam natin at the back of our mind si function F, bina-validate natin yung algorithm. Yun nga lang, ang laki na nung error. 24% na siguro I think yung error dun sa nakuha natin na solution. So, at saka also graphically, hindi nakamuka ng actual function F yung nakuha natin na reconstruction mula dun sa noisy data. So, yun yung sasagutin nung regularization procedures na i-discuss natin after the reading break. Na kahit lagyan natin ng 1% noise yan,
yung regularization techniques na iraran natin on top of the inversion procedure ay papababain niya yung pagbabago doon sa computed output. So ibig sabihin, mapapababa natin yung error mula dun sa reconstruction from the noisy data by just doing another routine, which is a regularization routine on top of the matrix inversion na ginagawa na natin. Or side by side with the matrix inversion na ginagawa na natin. So, yun nga, going back, so medyo uti-uti natin kasi nga yun yung comment nyo dun sa quiz. So, ganito ang gagawin ko. Ito yung proposal ko for this week. So, tatapusin ko ngayon itong discussion ng convolution problem, yung code. Tapos, I think I already shared it with you guys. I hope you tinkered around it, tinry yung Iran. Medyo matagal nga lang. Uh, i-optimize itong code na to, or dahil mabagal lang siya kasi talagang symbolic integration yung pinagawa ko para mahanap yung actual convolution function f. So pag pinara natin yan kay Matlab, matagal talaga kasi kinocompute niya eksakto ano yung itsura ng integral ni psi of y times f of x minus y over the interval negative a to a. Kaya medyo matagal yan. How about you guys? Sinry niyo na ba yan? Kumusta nung kung nag-run sa Matlab niyo? Or hindi kayo nagka-time mag-run kasi yung teacher nyo sa 174 ang haba-haba magpa-exer. Tapos dalawang exercise pa yung pinagawa, Alright, so sana tinry nyo, kasi kahit sa background, nirun nyo lang siya para makita nyo, Pero, yeah. Yeah, thank you, Neil. Yeah, matagal nga siyang mag-run. Kahit sa akin matagal. Kasi nga gawa nung convolution, pinakompute kasi natin yung actual convolution, integral siya. Tapos yung function f natin saka function psi ay hindi mga basta-basta. Hindi sila polynomials, Kung polynomials sila, madali lang yung integration. Actually, we could have done the integration by hand if f and psi are just both polynomials or easy functions. Kaya lang conditional sila so medyo matagal talaga. Pero yun yung process. Hanapin ko yung code na ginamit ni Siltanen, kasi meron siyang code na niran dun sa kung pupuntahan niyo yung book niya, dun sa section about the convolution, may binabanggit siya na code na .m file. Hanapin ko kung binigyan niya ako ng kopya. So, kung binigyan niya ako ng kopya, titingnan ko kung mas mabilis yon. Kasi ito, from scratch ko lang to sinulat. I don't know kung may package siyang ginamit or what. I'll take a look and then if I find it, kung nabigyan niya ako ng kopya, ay i-share ko sa inyo para yun yung gagamitin natin. Pero I think this is, it's still fine that we tackle this. So, tatapusin ko to ngayon. Tapos siguro, ibibigay ko na sa inyo yung first item sa problem set para hindi na kayo matambakan. Alright? Ang magiging problem naman natin, first problem nyo sa problem set ay i-run nyo tong the convolution process pero papalitan nyo yung value ni A. Okay. Mamaya ko na sasabihin kung ano yung mga kailangan niyong palitan. Dadaanan natin yung code. And then siguro you can do it by group. So, i-declare ko na lang yung Thursday to be a holiday. Etong Thursday natin na susunod para you can use the 10 to 11:30 para mag-usap-usap among your group, alright? On how to do this problem, siguro a group of 3 people. Or gusto niyo ba individual na lang? Kasi para mag-run. What do you think? Gusto niyo ba by group or individual? Or wala kayong opinion? Hmm, siguro individual na lang. Tapos, ayan, sabi ni Victor by group. Pwede kasing pwedeng gawin niyo by group yung pwede niyo gawin by group yung pagko-code. Pwede niyo i-discuss among yourselves yung mga modifications dun sa program na kailangan yung gamitin. Pero siguro individual output, so kanya-kanya kayong run nung program. Okay lang ba 'yon? Um
So, kung gano'n, sige on the spot ako nag-iisip kung anong gagawin natin, eh, 'no. Kasi nga ang iniisip ko kahapon individual, um, pero yung discussion puwede niyo siyang gawin by group, pero individual outputs nga lang, hindi, sige na nga, by group na nga lang kasi sinuggest ni Victor, eh. So, by group na lang, sino gusto niyong mag-group, ako na lang or hanap kayo ng mga ka-group niyo? Ganito na lang. You can form groups of threes. So at most 3 members per group. Tapos magse-send ako mamaya ng Google Form para malaman kung sino yung may mga ka-group na. Okay? So tapos ako yung mag-group dun sa mga wala pang ka-group. Okay lang ba 'yon? Or kung gusto niyo mag-solo, okay lang din naman. I-indicate niyo na lang dun sa Google Form kung gusto niyong mag-solo or what. Eh, So, tapos yung mga matitira na wala pang mga ka-group para comfortable, para kung meron kayong kakilala at comfortable kayo makipag-work sa kanila, so it's okay, alright? So, yung details sabihin ko mamaya. Pero let's continue discussing the convolution problem, ano? So sabi ni, I think it was, Neil or Victor who reminded me na nasa line 40s na tayo. So basically here ay etong line 30. Ito yung nagpapatagal dun sa pag-run ng code. Because here, we are asking Matlab to evaluate for us the integral of psi y. Okay? Kaya dyan merong subs. Kasi papalitan ni Matlab yung variable na na kay psi. Remember, by default, balikan ko lang si psi sa taas. Tingnan yung si psi ay defined in terms of the variable x. Kasi psi sa piecewise function, nakadepende kay x. So, yung first condition nakadepende kay x. Tapos psi n1, si psi n1 ay x plus 1 yung variable. So, ibig sabihin, si psi by default, ang variable niya ay x. Pero kung babalikan niyo yung formula nung convolution, sinunod ko siya to the letter para madali yung conversion to a code. Psi of y, yung nasa loob ng integral. So, meron tayong integral, alright? Kaya may int command dyan. Meron akong at tapos parenthesis x para lang sabihin na si convolution ay function of x. Remember, meron tayong convolution a f of x. Ang variable natin ay x. So sinabi ko lang kay Matlab, hoy, dito sa fconv, ang variable dapat na matitira ay si x. Alright, so si f convolution is a function of the variable x para doon itong at of x. Tapos, integral, kasi nga integral siya, integral nino. Sino yung integrand? Psi of y. So, ang pinagawa kong una, pinakuha ko kay Matlab si psi, si function psi, which was defined above, and then I substituted for the variable x inside of psi, yung bagong variable na y. Right? And it's fine because on top of the code, balikan natin sa line number 4, dinefine ko si y as another symbolic variable. Okay? So, nangyari dito, okay, there you go. So, okay lang to, substitution of psi y. So, lahat ng variable na x kay psi, pinapalitan ko ng y. Kasi dun sa formula natin sa module, psi of y yung nasa integrand. Tapos times, kung babalikan nyo si module, sino yung nakamultiply kay psi of y sa loob ng integral, it is f of x minus y. Ayan, ngayon lang natapos nung niran ko yung program. So, ito yan. So, subs, pinapalitan ko, pinakuha ko si function f, tapos lahat ng x. If you go back in the definition of the piecewise function f, ang variable niya ay laging x. Pero ang pinagawa ko kay Matlab, palitan mo yung variable x by x minus y. Kasi yung nasa module ay f of x minus y. Alright? And then you do the integration, Matlab, integrate mo siya, pero with respect to the variable y, para doon yung sumunod na argument. Yung y dito, siya yung nagsasabi, ano yung integration variable. And then after the integration variable, susunod na ano yung bounds for integration. So we integrate with respect to y from negative a to positive a.
definition ng convolution, and ito yung nagpapatagal. Yung evaluation ng fconv, ito yung nagpapatagal. Right? Actually, in definition sa line 30, hindi siya talaga yung nagpapatagal. Ang nagpapatagal ay yung lines 32 to in-evaluate na natin yung convolution at some x's. All right, some values of x. So sa line 32, nagpagawa ako ng discrete x. Sinabi natin gagamit tayo ng 64 x values. So nag-come up lang ako ng isang vector containing x values. Tinawag ko siyang data x starting from 0 with increment 1 over n papunta sa 1 minus 1 over n. Hanggang 1 minus 1 over n na lang siya kasi pag ginawa ko siya hanggang kay 1, magiging 65, ano na siya, magiging 65 points na siya, alright? Tapos hindi ko naman kailangan yung function value kay 1 kasi nga ang ating assumption, si function f ay 1 periodic. So parehas lang yung function value kay 0 at saka kay 0 plus 1 which is 1. So hindi ko na kailangan malaman ano yung function value kay 1. Actually, baka magka-problema pa ako doon kasi baka maging singular yung matrix A pag sinama ko pa yung function value kay 1. Kaya hanggang kay 63 over 64 lang tayo. Okay? Tapos, for all of these x's, for this data x's, ipapa-evaluate ko ano yung function value ng convolution. Kasi ito yung gagamitin natin na simulated data. Alright? So for each of the x's in the vector data x, kukomputing ko yung corresponding data y. Alright? Ano yung data y? Ipa-plug in ko lang yung value ni data x doon sa f convolution. Right? So ang command, so na-define na natin ano si f convolution. So kay f convolution, which is a function of x, I will substitute in ano yung mga numbers na nandoon kay data x. Right? Kaya subs yan, fconv, lahat ng variable kay fconv, papalitan ko ng constant values na kay data x. However, yung sagot dito sa subs ay isang symbolic variable, so naka-fraction pa yan. And then if we will manipulate those values, medyo matatagalan si Matlab. Kasi symbolic niya ititreat, itatry niyang isolve siya up exactly. Hanggang sa kaya niya, isolve niya to as a fraction. Medyo mahirap yon or medyo matagal siyang proseso. So, sasabihin ko na lang, Matlab, huwag ka na magpakahirap na fraction yung gamitin. Gawin mo na lang siyang decimal using your double precision arithmetic. Kaya meron ako ditong conversion kay double. Okay? Tapos I think from here we can get the bunch of pictures. Ano? So pag pinaplot ko si data x at saka si data y, ito yung makikita natin. Okay. Sorry, ang bagal ng Matlab ko. Simula nung nag-upgrade ako sa 2022, sa 2022B, tumagal siya. Hindi ko alam kung ano nangyari. So, I shoot. Sorry, naiba na pala yung data ko kasi binago ko na si A sa taas pero hindi ko binago yung solution sa baba. So hindi ko mapapakita yung figure. Pero sige, magre-refer na lang ako dun sa module. So hold on guys. Buksan ko yung module dito sa aking tablet. Okay. So makukuha nyo by running, okay. So by running lines 37 to 39, ipa-plot niya lang yung input function. So ito yung conditional function f. So ito yung figure, let me see. You'll get figure 3.2 yung nasa, so yun yung makukuha nyo, plot ng figure f. Tapos pag lines 41 to 43 yung niran nyo, makukuha nyo yung figure, yung right figure kay figure 3.2, right? Kasi pinagraph ko lang dito yung convolution ni f doon sa interval 0 to 1. So itong sa f-plot, so unan yung input dapat ay symbolic function, all right? So kung data points yung meron kayo, hindi gagana yung f-plot. Gumagamit lang yung f-plot kapag meron kayong symbolic variable. Pag hindi symbolic yung variable nyo, halimbawa vector lang yung inyong
yung inyong vector lang yung inyong yung gusto niyo i-graph, you can use either scatter or plot. Pero hindi f-plot. Si f-plot, magagamit nyo lang for symbolic variable, alright? So katulad ni f saka ni fconv. So yung second input, yung itong vector na yan, ito ay yung interval kung saan nyo gusto siyang i-plot. So here, I ask Matlab to plot fconv on the interval 0 to 1. Tapos ang kapal nung graph ay 2 units. Okay? Tapos yung line 43, title lang naman. Okay? Tapos when you run lines 45 to 50, you will get figure... Sorry, ngayon lang siya lumabas. So, makukuha nyo si figure... okay. Makukuha nyo si figure 3.3. Right. Kasi meron ka dung dalawang plots. The first plot is a scatter plot of data x, data y. Right? So, ito yung So kasi sa blue dots, scatter plot, ibig sabihin yung mga points na nandun sa vector siya lang yung kanyang ipa-plot. Hindi niya i-connect the dots to become a function. Okay. So nangyari, nandito po ba ako guys? Nag-1 bar yung aking Wi-Fi. I hope I'm still here. Okay, thank you. All right. Scatter plot, so mga bunch of points lang yung ipa-plot niya. Hindi niya ito i-connect the dots. Okay. So yung x components ng mga points na ipa-plot niya ay manggagaling sa vector data x, tapos yung y components manggagaling dun sa data y. Alright? Tapos naglagay lang ako dito ng optional parameter or optional input field para may kulay yung dots. Kasi otherwise pag wala kayong nilagay, ang default ni Matlab sa scatter plot ay ano lang siya, bilog na circle lang na walang kulay yung loob. So yung outline lang ng circle yung may kulay, right? Pero mas visual na may feel, na may kulay yung loob ng circle. Kaya sabi ko, just use field here. Tapos hold on, ibig sabihin on the same figure, all right? Mag-graph pa siya ng isa on top of whatever of the scatter plot that we have. Yun yung power ng hold on, okay? So ibig sabihin makakagawa ka ng dalawang graph sa isang figure window. Gusto ko kasing i-plot din on top of the scatter plot yung graph ng convolution, ng buong convolution. Right? So, para dun yung f-plot, convolution, pinanipis ko nga lang ngayon yung line width. Ginawa ko lang 0.25 units. So, kaya dalawang graph yung nakita nyo sa figure 3.3. Okay? So, ang idea rito ay, kung babalikan nyo yung figure 3.3, pati ng figure 3.3, ito yung analog ng figure 3.3. Medyo naiba lang yung function kasi niran ko nga pala ito ng iba yung value ni A. So sa totoong buhay or in a perfect scenario, our input or our data in the problem, which is the intended output dun sa scenario, right? So yung intended output o yung output mula dun sa convolution ay yung kulay orange na curve. Pero dahil ang plano natin, ipapasolve natin yung inverse problem kay Matlab, hindi niya kayang i-accept yung orange curve. Alright? So hindi niya kayang gawing right-hand side yung orange curve. Kasi nga finite machine lang siya. Kaya kailangan natin gumamit ng discrete set of points. So instead of the full graph or the full function g as our data to the inverse problem, ang gagamitin nating data instead ay yung mga blue dots. It will just be a bunch of points from 0 to 1 and their function values. So ang data lang talaga natin ang magagamit dito sa ating discrete simulation ay yung blue dots. So kung makikita nyo, ang laking information yung nawawala. Pero at least kung makikita nyo dito, medyo nakukuha pa rin naman yung mga blue dots yung essential features ng ating function f. Kung kakaunti lang yung data points na ginamit nyo, posibleng hindi nyo ma-capture yung behavior ni function f. Pero at least for us, okay na yung 64 points from 0 to 1 kasi makikita na
na-capture naman natin yung basic shape ng function g. Pagka nag-simulate na kayo on your own, tingnan nyo muna kung naka-capture nung inyong data points yung behavior ng function na gusto nyo kuhanin. Alright? Kasi kung hindi, kailangan nyo magdagdag ng data points. Alright? Tapos ngayon, sa lines 50 na, sisimulan na natin yung solution. Pero sa lines 52 to 56, sinimulan ko siya pagko-compute ng p tilde na nandun sa ating handout, which is in equation 3.18. Ito na yung magiging contents ng ating matrix A, which is our discrete model. Remember, kinompute ko, siguro mag-annotate ako dito on top. Okay. Tingnan natin kung galing annotate. Okay, there you go. Nag-start pa lang siya. Okay. Remember, dun sa pagkakapili natin na parehas yung value, equal yung delta x at saka delta y, I think we had a lengthy discussion about it dun sa pagkuha ng non-zero entries ni delta x. Right? Non-zero entries ni matrix A. Napakita natin na for our particular example, when A is 0.04, ang kailangan lang natin ay 5 non-zero entries para kay matrix, para sa bawat row ni matrix A. Hold on, wala yung aking annotation. Okay. Remember, kinuha ko siya to be the smallest nu, right? Such that nu plus 1 times nu plus 1 times delta x dapat ay greater than A. Okay. Yan yung kinompute ko. And then since our A in the module is 0.04, okay? So tapos ang ating delta A ay delta x ay 1/64. Ano ko ako dito na pinakamaliit na positive nu ay nu equals 2. Okay. So ibig sabihin dahil si nu ay equal kay 2, kay equation 3.18, just to remind you, ito si equation 3.18, yung p sub I tilde ay equal kay psi sub 0 ng I delta x. Right? I going from negative nu to nu. Excuse me, guys. So ibig sabihin meron lang tayong 5 entries para kay or 5 non-zero values para kay p sub I tilde. Si p sub I tilde ay yung function value under psi sub 0 ni I delta x where I goes from negative nu to nu. Ang na-compute ko na nu ay 2. So ibig sabihin kailangan ko lang ng 5. That would be from negative 2 to 2. So meron ng p sub negative 2, p sub negative 1, p sub 0, p sub 1, p sub 2. And I hope you remember bakit ko kailangan kunin si nu. Alright? Kasi essentially, pag lumampas na si nu kay 3 o kaya kay negative 3, ang value na ni psi sub 0 ay 0. Kasi nasa labas ka na nung support ni psi sub 0. Kasi remember si psi sub 0 ay defined lamang from negative A to A. Pag lumampas ka na ng 3 or negative 3 para kay nu, yung x value mo ay nasa labas na ng interval negative 0.04 to 0.04, kaya ang value na ni psi sub 0 sa kanya ay 0 na. Okay? So kaya kailangan itong i-modify pag binago natin yung value ni A. Kasi mapapalitan kung ano yung value ni nu. Alright? So dito si nu ay negative 2 to 2. Si nu ay 2. So ibig sabihin, according to equation 3.18, kailangan natin gumawa ng p sub I tilde as nu goes from as I goes from negative nu to. So magkakaroon tayo ng negative 2 to 2. Kaya dito kung makita nyo sa line 53, meron akong negative 2 to 2 na value ni x tilde.
So let me clear everything. So si x tilde muna, ito yung mga x values na gagamitin ko. Ito yung mga x pasok sa loob ni p sub I. Remember, si p sub I tilde ay equal kay psi sub 0 ni I delta x, where I goes from negative nu to nu. So si x tilde, siya yung magko-compute nung I delta x. Alright? So siya ay isang number from negative 2 to 2 times delta x. Ang delta x natin ay 1 over n. Okay? Tapos si I ay negative nu to nu. So ito yung negative 2 to 2. Oh, by the way, kay Matlab, kapag ka sinabi mo lang nagagawa ka ng vector na negative 2 to 2, ang default increment niya ay 1. Ibig sabihin nito, ito ay isang vector na ang laman ay mula kay negative 2 papunta kay 2 of increment 1. So that vector negative 2 to 2 is actually negative 2, negative 1, 1, 0. Baliktad. Negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Tapos, i-multiply ko siya ng 1 over n, makukuha ko yung mga ipa-plug in ko papunta kay psi sub 0 para makuha si p tilde. Right? Tapos, pupunta ka na sa line 54. Yung line 54, siya yung implementation ni equation 3.18. P tilde equals si psi sub 0 evaluated at I delta x. Remember, yung mga I delta x's, na-compute ko na sa line 53. So, ipa-plug in ko na lang yung values ni x tilde, which are the I delta x's, papunta kay psi sub 0. So, yung usual subs at saka double combo natin. Alright? Tapos, yung sumunod na equation kay 3.18, binigay niya anong itsura ni P. Kailangan daw i-scale natin, eksakto natin ang length, ang norm, ang L1 norm ni P ay equal kay 1. So kay line 55, pina-compute ko muna yung scaling constant. So ano yung scaling constant na yan? Ito yung delta x times summation ng P sub I tilde I going from negative nu to nu. Okay? So, ang summation kay Matlab, ang command niya lang ay sum. Oops, nawala yung aking annotation. Bakit kaya nadadrop yung annotation ko? Baka bumabagal yung internet ko. Okay. Balik tayo dito. Okay. So, yung sum, ito lang yung summation. Tapos, nakalagay dun sa loob ng sum kung ano yung vector na gusto nyo ipakuha yung sum. Remember, P tilde is basically a vector ng mga function values under psi sub 0. Right? Gusto ko siyang kunin ng summation, so kaya siya ay nasa loob ng sum. So sinasum lang ni Matlab yung mga nasa loob ni P tilde. Tapos dun sa formula, remember, gusto ko ay 1 over n. Actually, hindi 1 over n. Delta x in general, pero in our case is equal to n. Summation ng P sub I tilde. Okay. I going from negative nu to nu. Alright. Tapos, i-erase ko to sa negative 1. Yan yung ginawa ni C tilde. Bakit ko kailangan si C tilde? Kasi dun sa equation na sumunod kay equation 3.18, dinefine na kung sino si vector P. Si vector P ay exactly our C tilde times P tilde. Okay? Para makuha si P ngayon, meron siyang 3 laman. Okay? Meron siyang 5 laman. Alright? Sila yung mga scaled na values ni P sub I tilde. Ito yung mga non-zero entries doon sa ating coefficient matrix. Kung matatandaan nyo, meron tayong kinrate na matrix na puro 0 yung laman, tapos except sa P0 hanggang P sub, simula kay P sub negative 2 hanggang kay P sub 2. Right? Ito yung circulant matrix na nandun sa ating module. Right? So, tingnan natin kung paano siya in-implement. Kailangan kong i-adjust ng konti kasi si Matlab, yung indexing niya nagsimula kay
nagsimula kay 0. Hindi ako pwedeng magsimula kay -2, right? Kasi kung matatandaan nyo, dun sa module, meron tayong P sub -2, P sub -1, P0, P2, at saka P1. Baliktad yung P1 saka P2. But essentially, meron tayong 5. Kasi ito yung in-arrange natin dun sa matrix A na maraming zeros na laman. Alright? Kaya lang kay Matlab, kung makikita nyo, si X tilde, nagsimula siya kay -2 hanggang kay 2. Alright? Tapos, in order yan, tapos sinubstitute ko siya kay P tilde, tapos makukuha ko si P. So, ibig sabihin, from Matlab's point of view, meron akong P1, meron akong P of 1, P of 2, P of 3, P of 4, hanggang P of 5. Kasi si P ay 5 yung entries niya, right? Kasi 5 lang naman yung pinakompute natin na values ni P tilde dito. Alright? So 5 lang yung laman ni P. So tapos naka-arrange siya from P1 hanggang P5 kasi ang indexing ni Matlab nag-start sa 1. So, kailangan nating tingnan. Ang unang value nito ay 1/n times -2. So ibig sabihin yung first entry niya siya si P -2. Yung second entry niya si P sub -1. Si P sub 3 siya si P sub 0. Si P sub 4 siya si P sub 1. Tapos si P of 5, yung fifth entry ni matrix P, ni vector P ni Matlab ay si P sub 2. Alright, in increasing order. Tapos ito yung i-arrange ko doon sa ating matrix A. Okay? So clear ba yung Clear ba so far? Or masyado nang maraming nangyari? Kailangan nyo intindihin to guys kasi ito yung gagawin nyo for sa Thursday at saka next week. Is it okay? Any questions? So mukhang wala pa kayong tanong. Okay. So ayan yung yan yung one-to-one correspondence between the entries of P ni Matlab at saka yung values na nandun sa ating module. Testing na natin to. Okay. Module, kokopyahin ko si matrix A. Ano yung itsura ni matrix A? Si matrix A ay nandun sa equation 3.22. Sulat ko siya dito. Meron tayong P0, P sub -1, then P sub -2, tapos hanggang makarating ako kay P2, tapos kay P1, tapos yung sumunod ay P1, P0, P -2, P-1, tapos P-2, tapos a bunch of zeros, tapos hanggang kay P2. Okay. So ito yung na-model natin mula sa computations by hand. Tapos may pattern yan pababa. Okay. So paano ko to pina-assemble kay Matlab? So alam ko na compute na natin si P sub 0, P sub -1, P sub -2, P sub 2, at saka si P sub 1. Alam ko na si P0 siya si P of 3 kay Matlab. Si P sub -1 siya si P of what? Ito ay P of 2 kay Matlab. Si P of -2 siya si P of 1 kay Matlab. Si P sub 2 siya si P of 5 kay Matlab. Tapos si P sub 1 siya ay si P of 5 kay Matlab. P of 4 kay Matlab. Right? So kailangan ko siya ngayong i-arrange sa isang matrix, kay matrix A. Remember, si matrix A ay may delta X sa harap. Okay? So kaya makikita nyo dito si A ay may delta X sa harap. Ang delta X natin ay 1/n. Tapos, so siya na 1/n. Tapos, alam natin circulant yung matrix. May pattern yung matrix A natin, no? Kasi paulit-ulit lang yung pattern. So, para hindi natin siya ita-type isa-isa, kasi alam na natin na siya ay isang circulant matrix, may na-download ako na circulant command na
nakakapag-define ng circulant matrix. Hindi siya built-in kay Matlab. So I hope nung dinownload niyo yung psf.m, dinownload niyo rin yung circulant.m. So dapat nasa same folder nung psf.m, nitong code na psf.m, yung circulant.m para ma-call siya ng ating psf.m. So pagparehasin niyo lang siya ng folder. So para siyang external function. Dinownload ko lang to from somewhere. I forgot who the author was, pero gumagana naman siya. So pwede natin siyang gamitin. Na-download ko lang siya sa ano ang tawag doon? Meron kasing repository si Matlab ng mga user-uploaded functions. So bakit pa ako susulat ng command para sa circulant matrix kung meron namang existing So nag-download na lang ako from the internet ng pagko-compute ng circulant matrix. Ang kagandahan dun sa circulant function na na-download ko, kailangan ko lang i-input yung first row. Tapos siya na yung bubuo ng buong matrix. Kasi nga sa circulant matrix may pattern naman, di ba? So, namu-move lang pa kanan yung mga entries nung isang row to get the next row. So kaya ang pinagawa ko na lang kay Matlab ay ganito. So, tinignan ko yung nakuha ko from paper. Delta X. So, computing ko yung delta X dun sa harap. Okay? Tapos, circulant. Circulant matrix. Sa circulant matrix, kailangan lang nating i-input yung first row. Tapos siya na yung bahalang mag-generate ng mga natitirang rows hanggang makakuha siya ng isang square matrix. Okay? So, si P0. P0 daw yung unang laman. Pero alam ko na si P0 siya si P of 3. Siya yung third entry kay Matlab. So siya na yung papasok doon, P of 3. Okay? Tapos si P of negative 1, alam ko dun sa computation kay Matlab, ito si P of 2. Yung second entry ni vector P. Tapos si P sub negative 2, si P sub negative 2 siya yung unang laman ni matrix P. Tapos a bunch of zeros. Ilang zeros yan? Alam natin meron tayong 64 because we promised a 64 by 64 matrix. Meron siyang 5 non-zero entries. Kaya mag-i-insert ako ng 64 minus 5 na zeros. Tapos dapat naka-row siya. The zeros command, gumagawa siya ng isang matrix m by n. So pag naglagay ka ng zeros, tapos m by n, gagawa siya ng matrix na puro zero yung laman, tapos ang dimension ay m by n. Dahil gusto kong magkaroon ng 59 na sunod-sunod na zeros arranged in a single row, nagpagawa ako ng zero mix, na one row, tapos 59 columns. So magkakaroon ako ng 59 na zeros na sunod-sunod arranged in one row. Okay? 59 columns. Tapos after nung 59 na zeros na yon, P2 na. Pero si P2 siya si P5. Tapos P1 yung susunod, siya si P4. Okay? So ito yung first row ng circulant matrix. Tapos yun yung intended output ng circulant external function na na-download ko. So, pinagawa ko lang siyang circulant. Tapos siya na yung magge-generate. For sure, ang gagawin niyang second row ay si P1, P0, P negative 1, P sub negative 2, tapos 59 uli na zeros, tapos si P2. Right? So kung nangangamba kayo na kapag 128 by 128 yung matrix pa isa-isa nyo siyang itatype, don't worry. Kung circulant siya, pwede nyo gamitin itong circulant function na ito. Alright? So mabubuo ko na si matrix A using line 60. Sorry, hindi nga pala makapag-scroll. So si line 60. Tapos, sa line 61, ito na yung naive reconstruction. Kay line 61, pinakompute ko lang si A inverse times G bar. Remember, si G bar natin ay si data Y. Okay? Kaya lang yung data Y ko pala ay naka-row. Ang default kasi ni Matlab, pag nagpa-for loop ka sa kanya, naka-row siya, naka-row version siya. Makikita nyo sa workspace,
yung data y ko ay 1/64. Okay? So 1/64 siya, pero dun sa matrix natin, gusto natin yung right-hand side ay 64/1. So kaya kung makikita nyo dito, meron akong apostrophe na nilagay, ito yung nagtra-transpose. Okay? So kung meron kang data y na 1/64, pag kinuha ko yung data y prime, okay, or data y apostrophe, kukunin niya lang yung transpose, so yung 1/64 magiging 64/1. Tapos itong inv A, ito naman yung para sa inverse of A, para sa A inverse. Tapos yung data y prime, ito yung G bar. Compute niya lang, so makukuha natin yung F solution. Right? So ito na yung reconstruction na nakuha ko. Yung F solution, siya yung vector ng function values ni F na na-compute natin, na na-reconstruct natin. Okay? Tapos para malaman ko yung accuracy ng ating solution, kasi nga ano naman to simulated yung data natin. So dapat alam ko kung ano yung itsura alam ko yung itsura ng intended solution. Parang bina-validate lang natin yung ating algorithm. So sa line 63, pina-compute ko yung exact value ni F nung input function F na eksakto doon sa mga data points. Mukhang nawala yata ako. Okay. Can I see some reactions? Online pa ba ako sa ano ko? At least sa laptop ko. Okay, thank you guys. Yeah, kasi yung tablet ko ay na-disconnect. Siguro naghanap siya ng ibang network. Aha. Okay, thank you guys. So, balik tayo. Alright, so, yeah. F exact. Alright, so yung F exact, pinakompute ko lang yung eksaktong value ni F doon sa mga data points. Tapos dito ko i-compare si F solution. Right? So, ito na yung mga outputs. So, sa line 65 to 73, tingnan natin kung anong pinagawa. Una, pinagawa ko yung scatter plot ni data X at saka ni F sol N. So, ibig sabihin, scatter plot to ng mga data X values. So, ito yung mga discretization natin on the X-axis. Tapos, ang Y component nila ay yung computed F solution. So, I think here you will get figure 3.4a. Kasi ito lang yung mga bunch of points na na-compute natin mula dun sa inversion. Right? Kasi F solution yung pina-compute natin. So ito yung ating estimate for the function values of little f doon sa mga discretization x values natin. Tapos, gusto kong makita, okay, so ito yung mga function values na na-compute natin as approximate to the actual function values of f. Ano kaya yung itsura pag kinonnect the dots ko na? Alright? So pag gusto nyo connected yung mga data points na ginamit nyo, so para magkaroon ka ng itsurang function, so ang command natin ay yung plot command. Ito yung gagamitin natin. So nag-hold on ako para on the same figure. Hindi pala ito yung kasi naka-hold on siya. So ito pala ay yung, figure 3.6 pala, itong line 65 to 72. Okay? So scatter plot yung kulay blue, tapos naka-hold on ako yung plot ni data X at saka ni sol M. Eksaktong parehas na parehas yung pina-plot, pina-graph ko. Pero gumamit ako ng plot commands instead of scatter. Ang gagawin ni plot, i-connect niya lang yung mga dots mula dun sa scatter plot. So makukuha nyo mula dun sa makukuha nyo dito sa line 68 yung figure 3.6 doon sa module, which is the orange graph. Ito yung reconstruction natin kay F. Tapos on top of this two graphs, yung scatter plot saka yung plot, gusto ko makita kung gaano niya kamuka yung actual input function F. So kasi nga alam natin si F, bina-validate lang natin yung method, so meron tayong access dun sa exact solution little f. So hold on.
Para same graph or same window, ipa-plot yung graph ni little f. Pero dahil si little f ay isang symbolic function, ang kailangan kong gamitin na graphing command ay yung fplot. Kasi para siya sa symbolic variable. Ano tong dash G? Ito lang yung gagawin niyang kulay green, yung graph yung plot ni f. Bakit nga ba binago? Ang default yata ni Matlab ay yellow. Kasi parang tama. Yeah. Yellow yung kanyang default. So, para maging kakaiba yung kulay, para mag-stand out si function f, ginawa kong green. Tapos ang line width niya ay 2. So ito yung figure 3.6 na nagpapakita sa atin gaano kamuka ng function na f yung ating solution. O yung ating reconstructed solution. And then I have a bunch here of other figures. Isa na lang pala to. Line 75 to 79. Ang ibibigay niyo naman sa atin ay yung figure 3.7. Pero naka-hold on siya, no? Sanity check ito. Ito yung figure 3.5. So, pinascatter plot ko si data x at saka yung f sol n. Parang ito yung sanity check para dun sa matrix inversion. Maganda pa yung pagkaka-invert. Remember, nag-solve ako ng ax equals b, right? Ako ng ax equals b. Nagpa-solve tayo ng ax equals b. Tapos, sabi natin ng f sol n siya equal kay a inverse times b. Or whatever our right-hand side is. Gusto ko ngayon makita, ito bang A inverse B na to, which is our F solution, kamukha ba siya ng right-hand side B? Kaya ang pinagawa ko sa line 75 to 76, pinakuha ko yung scatter plot ni data x, comma, A times sol n, which is basically A inverse B times A. So ito ay A times A inverse B. Para lang ma-double check ko kung okay yung inversion. Kasi nga, you'll post ang matrix inversion. Gusto ko lang makasigurado, tama ba yung pagkaka-invert ng matrix A? Makikita nyo sa figure 3.5, okay naman. Kasi itong scatter plot ng
So ayun na nga. Sorry guys, nag-brown out sa amin for saglit na saglit, parang 30-second brownout lang. So nag-restart pa yung router. So, where was I? Ano ko na putol? Let's see. Start my screen sharing. Okay, so I think we were on the sanity check para dun sa matrix inversion, ano. So, and then it seems that everything is okay because we saw in figure 3.6, maganda yung reconstruction, kinumpute natin yung L2 norm ng error, all right? So, oh, by the way, pagko-compute ng L2 norm ng error, madali lang siya kasi kay Matlab, yung pagko-compute ng L2 norm, norm lang yung command. Maybe I can share that with you. So, ginawa ko ba siya dito? Parang hindi ko siya kinompute dito. Pero para ma-compute yung relative L2 error, okay? Para ma-compute yung relative L2 error, ito yung kailangan yung computein. Ito yung nandun sa handout, sa module. Meron kang yung computed F o yung F solution minus F, yung actual vector F, minus F bar, which is the actual solution. I forgot ano yung tinawag ko rito na actual F. Kukunin ko yung L2 norm divided by the L2 norm of the actual vector solution F. Alright? Ito yung nakuha ko sa handout na approximately equal kay 0.1436. So this can be interpreted as 14%, around 14% yung error dun sa ating reconstruction, which is not that good, pero pretty decent knowing that we only use 64 points. Alright? So pag pinakompute nyo to kay Matlab, ano lang to? Norm, all small letters, ng F sol n. Pero ano pala to case sensitive. Capital F yung sa F sol n ko. So dapat capital F din dito. Minus kung ano man yung variable natin kay F bar divided by norm ng F bar. Okay? So yan lang yung kailangan yung gamitin. So ibibigay niyo yung around 14%. Tapos, dahil nasa inverse problem tayo, okay? So sa totoong buhay, yung right-hand side natin ay posibleng galing sa measurements. Or pwede itong data ay tainted by noise. So ibig sabihin, kailangan nating i-factor in dun sa inverse problem natin yung uncertainty dun sa data or dun sa intended output o dun sa right-hand side natin. Remember, yung ating operatorial equation ay AF equals G. Tapos kinonvert natin siya into a discrete problem. Kinonvert natin to into A F bar equals G bar. Okay? And then sabi natin, kung si G bar ay manggagaling sa measurements, hindi eksaktong G bar yung nakukuha natin from nature or from the physical from scenario. At nakukuha natin ay si G bar plus some noise or G bar plus some measurement errors. Okay? So, ibig sabihin na nakukuha talaga natin na system ay hindi talaga G bar, kundi AF bar equals G bar plus some error vector epsilon. So, kaya kailangan pag nag-i-inverse problem tayo, dapat robust against measurement noise yung ating algorithm. So, kailangan nating i-test yung naive reconstruction ba natin. When I say naive, nakabase lang siya sa simpleng matrix inversion, mawi-withstand niya ba yung epekto ng noise? So, kaya laging meron akong simulation ng noise papunta dun sa data. Okay? So, paano ko ngayon mag-generate ng noise? And I think you already did this dun sa isa nating homework na dapat unique na 1% noise yung gagamitin nyo. So, nag-construct kayo ng isang vector na random yung entries, pero dapat ang norm nung vector inyo ay equal kay 1%. I don't know how you did it, pero ganito sana yung ginawa nyo. Ano? So, una,
sa line 84, nagpa-construct ako kay Matlab ng 1/64 na error. Pwedeng 64/1 na kagad yung pinagawa nyo, pero kasi nakalimutan ko na 64/1 pala dapat yung error kasi yung data y natin dapat ay 64/1. Finalo ko na lang yung data y na kinompute ko sa taas, tapos inad ko si e, tapos saka ko tinranspose dun sa line 88. Okay? Or pwede rin naman yung data y tinranspose nyo na sa taas para maging 64/1 na siya. So, ibig sabihin yung matrix vector, yung noise vector e nyo dapat 64/1. Okay. Pero finalo ko na lang siya, tapos later ko na lang siya ipa-prime or ita-transpose. Ano? So, kay line 84, nagpa-generate lang ako kay Matlab, gumawa ka ng isang vector na ang size ay 1/64 na random numbers yung laman. Okay, so ito ay, I think it is normally distributed from -1, from 0 to 1. Yun nga lang yung problema. So yung random number, by default kay Matlab, from 0 to 1 yung ibibigay niya sa atin na random numbers. So si E, following line 84, ay isang vector composed of random or pseudo-random numbers from 0 to 1. Tapos definitely yung norm niya ay hindi 1% ng right-hand side. So ang gagawin ko ngayon, di ba ang gusto ko ngayon ay si vector E, dapat ang norm ni vector E dapat ay equal kay 1% ng norm ni G bar. Right? Yan yung, sige, ulitin ko yung sulat. Okay. So gusto natin ang L2 norm ni noise vector E ay equal sa 1% ng norm ni vector G or ni G bar. Alright? So gusto natin yan yung size niya. Pero ang problema natin ngayon, si vector E ay isa siyang vector ng laman ay 0 to 1. Yun yung binigay sa atin ni Matlab. So definitely, hindi natin masasatisfy kagad etong condition na dapat 1% ni G yung size ni E. So ang mangyayari ngayon, isang madaling paraan para yung size ni E mapuwersa natin to be 1% of the size of G, magmumultiply ako ng isang constant dito. Let me call that constant R. Okay? So, kailangan ako mag-multiply dyan ng R. So, hanapin ko, ano dapat yung constant na R, yung scaling constant R, para yung size na R times the size of E ay maging equal sa 1% ni G. Madali naman siyang i-compute. So, si R dapat ay 0.01 times size ni G over size ni E. So pag ito si R na pinili ko, i-multiply ko lang lahat ng entries ni matrix ni vector E by this constant R, okay? Makakuha ako ng isang random size. Sorry, na ang kanyang relative size, hopefully I'm back, ay equals sa 1% ni G. Nakikita niyo pa ba yung share screen ko? Hindi ko na alam kung ano nangyayari. Okay, nakikita pa rin. Pero nakasagabal ba yung Teams na window? Nakikita ko yung Teams na window eh. Saan nakikita nyo? Matlab o nakaano rin si Teams? Naka-superimpose? Hindi ko ma-minimize si Teams. Sorry, Prince. Ano yun? Yung Teams rin po. Sige. Tigil ko muna yung annotations. Minimize ko yung Teams. Okay, there we go. Tapos mag-annotate ulit ako. Ayan. So, yun yung naisip ko, yun yung ideal na sana ginawa nyo dun sa homework number 2. Alright? Hindi ko alam kung baka nahirapan kayo kasi nag-generate tapos trial and error or binawasan nyo siya paunti-unti or dinagdagan-dagdagan kaya medyo mahaba. Pero that's what I did here in line 85. Kinompute ko yung 1%.
times yung norm ni G bar divided by norm nung noise vector na meron ako so far. Ito yung scaling constant na gagamitin ko. So itong scaling constant na to, i-multiply ko dun sa vector E na meron ako kanina. And the product is what I will call as my vector E right now. So sure na ako ngayon, after line 86, na yung size ni vector E ay equal na sa 1% ni vector G as desired. Okay? Tapos sa line 88, eto na, pinasolve ko na yung matrix inversion problem. Pero ngayon, A inverse times the right-hand side data plus the noise vector na. So makukuha ko na yung noisy solution. Tapos, let me scroll up. Okay. Yan. So makukuha ko na yung noisy solution. Tapos titingnan ko na ngayon, scatter plot ng data X plus data E. So ano ba to? Let me see. Okay, mali yung title. Hindi na yan yung title. So kung nandun pa siya sa code, pabura. So itong lines 90 to 94, kino-compare niya lang kasi scatter plot ko muna yung noisy data. Same data X, hindi nagbabago yung X components, pero yung Y components niya ay yung data Y, yung exactong data, plus yung noise na sinimulate natin, yung simulated noise na ginamit natin. So I think it is the one on figure... Scatter plot siya, data X plus data Y. Hinanap ko kung anong figure siya. Oh, I think this is figure 3.7, B. Sorry, 3.7B. Kasi scatter plot ko muna yung data X plus yung noisy data. Tapos on top of that, pinaplot ko yung convolution. So ito yung figure 3.7B, makikita natin ano yung itsura noong noisy data with respect to the actual exact function F convolution. Alright. So makikita nyo, medyo kamukhang-kamukha pa rin nung nagmamatch pa rin naman yung mga data points from the noise after the addition of the noise doon sa orange curve nung ating right-hand side. Ibig sabihin talagang konting-konti yung epekto ng 1% noise na dinagdag natin kasi yung noisy data natin medyo nagtatouch pa rin naman siya dun sa orange curve. So talagang napakaliit ng epekto ng 1% noise. Pero nung pinagawa ko na yung lines 97 to 104, ito na yung naive reconstruction. I guess this is the last figure, figure 3.8. Ang laki na nung pagbabago noong nakuha natin mula dun sa noisy solution, mula dun sa actual data F. Alright? Ano ba yung mga pinagawa ko rito? Una, scatter plot. Data X, the F solution. So sa figure 3.8, ito yung blue dots. Kasi scatter lang siya. Tapos, sinabi ko, ano kayang itsura pag kinonect ko yung mga dots? Yung binigay naman ng line 100. Ito yung plot ng data X, noisy solution, yung F solution noise. Ito yung orange curve sa figure 3.8. Now, sa figure 3.8, makikita natin na ang layo niya na. Yung itsura niya, hindi na siya kamuka noong ating intended solution F. Para makasigurado at para ma-compare kung maganda ba yung reconstruction ko mula dun sa noisy data, okay, compared to the actual solution F, nagpa-hold on uli muna ako. Sabi ko, Matlab, on top of whatever figure you have right now, i-plot mo ngayon yung actual solution F using a green curve. So ito yung kulay green dun sa figure 3.8. Tapos makikita nyo, ang layo. Malayo na yung itsura nung na-reconstruct ko mula dun sa noisy data, mula dun sa actual solution. Makikita nyo, ibang-iba na siya talaga doon sa actual solution natin. Alright? Ang laki ng pagbabago. So I think ang error na dito ay
26% na. Sorry, 24% na. At least dun sa simulation ko ng noise. Okay? So I think that's the code. You can use it. Medyo may correction lang dun sa isang pangalan nung graph. Actually, dito lang yata sa lines 103. Kailan kong baguhin yung legend. Okay, scatter plot based on the vector. Ito dapat ay vector f bar. Ito yung sa noisy solution, no? Based on the noisy data. Okay. Tapos ang sumunod ay reconstruction of f from noisy data. Tapos bakit apat yung legend ko? 1, 2, 3. Hindi ko to na-edit. Tapos yung actual f na to siya dapat. Okay, there you go. So pa-double check na lang kung meron kayong kailangan baguhin dun sa title o dun sa legends. So ito. So that's the code that I used. Medyo matagal nga siya kung ira-run nyo. Okay. So ito yung gagawin nyo. Ayan, sakto. Meron pa akong 5 minutes para sa first part ng problem set. So babaguhin nyo tong A. Oops, sorry. Babaguhin nyo yung A. Alright? So ang A natin dito ay 0.04. So I want you to modify this. So papalitan nyo si A by a different number. Ano kayang gagawin ko? Siguro mag-assign na lang ako ng value ni A per group. Okay? Hindi, siguro mag-assign na lang ako ng value. Okay, dalawang value na lang yung gagawin ko. Alright? So una, per group, ganito yung gagawin. Papalitan nyo yung value ni A. Magbibigay naman ako ng guide questions, pero ito yung idea. Ganito yung papagawa ko. And then, sabihin nyo lang kung medyo mahaba or maiksi. Dalawang values ni A. Una, palitan natin si A, say, to 0.01. Tapos, gawin natin si A equal kay 0.10. Okay? Tapos, syempre, babaguhin nyo to. So, pag binago nyo si line 6, papalitan nyo lang yung A, gagawin nyo lang 0.01. Tapos later, gagawin nyo siyang 0.010. Si N, gawin nyo lang, retain natin na 64. So wala siyang mababago. Tapos, ito pa rin yung function F, ito pa rin yung function psi. Pero magbabago na yung itsura ni psi kasi haba na yung interval kasi nakadepende siya dun sa negative A to A. So, una yung gagawin, unang question na ibibigay ko ay ano yung epekto na pinaliit natin si A at saka pinalaki natin si A? Ano yung itsura ng convolution compared to the convolution that we have on the handout? Okay? So, tingnan nyo lang, ano yung naging epekto na pinaliit natin si A dun sa convolution? Kasi papagraph nyo rin naman si psi convolution F for both 0.01 saka kay 0.10. Visual inspection lang. Pag-graph nyo yung convolution para kay 0.01, convolution para kay 0.10, ilagay nyo siya side by side dun sa convolution para kay 0.04. Tapos, tingnan nyo kung ano yung differences. So, ano yung naging epekto na pinaliit natin si A at saka pinalaki natin si A. Alright? So, parang lang siya, visual comparison. Alright? Ano yung epekto ng malaki yung value ni A o mas maliit yung value ni A dun sa convolution. Okay? So, visual comparison. Tapos, you run the entire thing. So, rarun nyo lang siya. Tapos, parang nyo lang. I-replicate nyo yung ginawa ko dun sa module. So, i-reconstruct nyo si F using naive reconstruction. And hopefully, dun sa naive reconstruction nyo, maganda dapat yung makukuha nyo na solution
pero papangit siya pag nilagyan nyo ng noise. Okay? Now, ano pa yung kailangan nyong baguhin sa code pag binago nyo na si A? So, mababago yung value ni A. Tingnan natin kung ano yung mga mababago. Alright? So, scroll lang ako. Tingnan natin. So, dito wala pa kasi naka-automate naman siya na value ni A. So, nandyan lang siya. Nandyan lang siya. Same input function F, hindi natin babaguhin. F convolution won't change kasi nga naka-automate naman siya ng negative A to A. So, that's fine. Data points are still okay. Still okay. Still okay. Still okay. Dito kayo may babaguhin. Okay? Sa lines 53 to 56. Actually, kailangan nyo lang baguhin dito ay si line 53. Bakit kailangan nyo baguhin si line 53? Kasi bago na yung new. Okay? Kailangan nyo isolve. Okay? Kailangan nyo nang isolve uli itong equation na to para makuha ilan yung mga non-zero entries. So, kailangan nyo hanapin yung smallest nu such that nu plus 1 times 1 over 64 ay greater than A. Halimbawa, 0.01 na yung A nyo. So, kailangan nyo hanapin si nu para dito. Ano yung smallest nu that will make this true? So, halimbawa, sige, kayo na yung mag-compute kung ano dapat si nu dito, yung pinakamaliit na nu such that this is true. So, papalitan nyo tong nasa line 53, instead ng negative 2 to 2, papalitan nyo yan ng negative nu hanggang nu, kung ano man yung nu na mako-compute nyo mula dito. Kunwari lang, ano compute nyo halimbawa ay 5, so magiging negative 5 to 5 na to. Okay? So tapos, okay, so magiging negative 5 to 5 na siya. So marami na, 11 na yung non-zero entries nyo kay matrix A. Tapos kailangan nyo ngayong gawin by hand, ano yung arrangement ni P of 1 hanggang kay P of 11. Halimbawa, kung ang nu nyo ay 5, so magkakaroon ka ng negative 5 to 5, meron kayong 11 entries kay matrix P, kay vector P. So meron kayong P1 hanggang P of 11. Si P1 siya si nu of negative 5, si P2 siya si P sub negative 4, si P3 siya si P sub negative 3, and so on. Alright? Tapos, i-arrange siya by hand para makita nyo ano dapat etong nasa circulant matrix na to. Okay? So, in summary, ito yung mga kailangan nyong palitan. Kailangan nyong palitan yung line 50. Of course, yung value ni A sa taas, papalitan nyo yon by 0.01 and 0.1. Tapos si line 53, kailangan nyong palitan, specifically itong negative 2 to 2. Papalitan nyo yan nung nu na compute nyo. Alright? So, I think yun lang naman yung papalitan nyo doon. Tapos ito, papalitan nyo itong line 60. Bababago na itong circulant. Kasi yung input kay circulant, ito yung first row ng circulant matrix A. So, kailangan yung computed by hand, ano yung arrangement at least nung first row ni A. Siguro isama nyo na yung second row at saka third row on paper. Isasubmit nyo rin yon yung itsura on paper ni matrix A, at least the first 3 rows. Tapos lagyan nyo na lang ng, okay, sulat-sulat kay dyan, sulat-sulat kay dyan, sulat kay dyan, tapos dot, dot, dot na lang. Alright? At least para makita natin na circulant talaga siya at least on the first 3 rows. And we will assume that the pattern will go on. Alright? Tapos yung first row, siya yung ilalagay nyo sa line 60. Okay? Of course, kung ang nu ay halimbawa 5, so ibig sabihin 11 na yung non-zero entries, so magiging ano na to, 64 minus 11. So 53 na lang yung zeros doon sa first row. Okay? So ito ang papalitan nyo rin to. And I think that's it. Pag binago nyo si A, so si line 53 at saka si line 60 lang yung kailangan yung galawin. Si line 53, madali lang kasi yung nu inequality, madali lang siyang computent. Yung line 60, yung pwedeng maging matrabaho. Kasi kailangan yung i-reconstruct yung matrix A, hanapin saan mamumultiply sino and so on. Okay?
So, yeah, that would be the first item. Siguro first half na to ng problem set 1. Or kung gusto nyo, ito na nga rin yung buong problem set 1 eh. And then you do it by group. Alright? So, ang gagawin ko, siguro later this afternoon, siguro around 3 p.m., maglalabas ako ng Google Form. Okay? Tapos, lahat kayo doon ay magsasubmit kung teka, ano bang isasubmit nyo sa akin? Gagawa na lang ako ng Google Sheet. Tapos, ilalagay nyo doon kung sino yung mga kagrupo nyo. Tapos, maglalagay din ako doon ng place o mag-aalat ako ng cells kung saan pwede kayong maglagay kung wala pa kayong ka-group. Right? So, either mag-fill up kayo doon kung meron na kayong group, so 3 per group, or maglalagay, susulat niyo yung pangalan nyo dun sa mga without group. Tapos siguro at the end of the day, titingnan ko dun sa siguro by tomorrow na lang para mas marami kayong time. Baka busy kayo ngayong hapon. Tomorrow by say 10 a.m. Titingnan tomorrow by siguro mga 9:30 after nung Math 174 class ko. Titingnan ko na yung Google Form, i-assign ko na kung sino yung mga ka-group dun sa kung ano yung grouping ng mga wala pang ka-group para makapagsimula na kayong gumawa ng problem set. Okay? Tapos sa Thursday, ibibigay ko yung time na 10 to 11:30 para mag-usap-usap kayo sa group. Pwede nyo nang simulang gawin. Okay? I suggest you start doing it. Tapos, on Tuesday, saka na lang natin simulan yung susunod na module, which is about the heat equation. If you are doing advanced reading, hindi ko na i-discuss yung 2.1, which is the modeling para dun sa discrete problem, para dun sa continuous problem. That's more of a PDE discussion. Didiretso ako sa section 2.2. Okay? Okay lang ba yan? Or gusto nyo ba nandun din ako sa Thursday para masagot kung meron kayong questions? Or gusto nyo muna siyang i-try on your own? What do you think? Or hindi nyo pa alam. Alright, pag-isipan nyo. Alright. So, ganun ang gagawin ko. Wala mo na tayong pasok sa Thursday, but you can use the meeting link. So, pwedeng mag-enter kayo dun sa meeting link tapos mag-breakout rooms. Kaya nyo pang gumawa ng breakout rooms? Or ako lang yung nakakagawa nun? Kasi pwede nyo itong gamitan para sa meeting. Or kung gusto nyo mag-meet personally para gawin yung project o yung problem set, okay lang din naman. Okay. So, pero clear ba yung instruction dun sa problem set? Don't worry, I'll upload later today, siguro right before midnight, a formal questionnaire for the problem set. Okay? Basta unahin nyo muna maghanap ng group. Alright? By 3 p.m., mag-upload na ako ng Google Doc para doon nyo ilalagay kung sino yung mga ka-group nyo or kung wala pa kayong mga ka-group. Okay? And then by right before midnight tonight, I'll upload the questionnaire to the problem set para guided din kayo so that on Thursday morning, you can use the 10 to 11:30 na time natin to talk among yourselves or to start doing the program, mag-assign na kayo, or kung nagawa nyo na by hand yung matrix A, madali nyo na siyang i-implement and so on. Okay? Any questions? Right? So kung wala na, thank you guys for joining me today. Good luck sa problem set. So sige, ito na yung problem set number 1 natin. Okay? Iksian na lang natin. Kasi ang idea lang naman dito ay medyo masanay kayo pag-work with Matlab code and then inverse problem and get the idea ng ill-posedness para ma-justify yung gagamitin natin next on the second half of the course. Okay? So thank you guys for joining me today. Hindi muna tayo magkita-kita on Thursday, but if you have questions, just let me know on Thursday. Pwede ko rin namang i-open yung meeting kung meron na kayong mga questions so na I can join you. Pero you can utilize that time to talk among your group mates. Yung deadline ay
pag-isipan ko kung kailan yung deadline. Siguro pag nasulat ko na yung questionnaire, saka ako magde-decide nung deadline. Pero that would be probably 2 weeks from now. I think that would be more than enough, ano? So 2 weeks from now, or tingnan natin. I'll be open for suggestions for the deadline. Pag nasimulan niyo na siyang gawin, sabihin niyo sa akin, sir, medyo matatagalan kasi medyo mahirap pala siya. So just let me know, all right? So thank you guys, and then let's see each other on siguro Tuesday next week at the latest, all right? Bye guys.